Okay, what's up? So, we are going to work out right now. Tagal ko nang di nag-workout. Kahit bago pa mag-lockdown, napakatamad ko nang mag-workout. May gym membership ako pero di ako nakapag-workout. Nawala na naman yung momentum ko. So, ngayon hindi na pwede. Kailangan laging healthy para makapagtrabaho tuloy-tuloy, para ma-fuel yung passion at ma-achieve yung mga goals. Mas madali ka makakapag-decide sa work, madali mo matatapos yung mga ginagawa mo. Ganun ako pag lagi ako nag-workout eh. Tsaka mas na-manage ko yung time ko. What we are going to use right now in our workout is this. This is a resistance band. Akala ko itong resistance band na to is parang, ano ba yan? Hindi naman effective. Kasi parang hinihila mo lang siya. Magkaiba yung resistance at saka sa weight syempre. Yung resistance habang binabatak mo, umaano siya, bumibigat. Pag binababa mo siya, gumagaan. But I can't complain anymore. Wala naman gym. So this is better. Yeah, so itong resistance bands, may kanya-kanya siyang weight. For example, this yellow is 10 pounds and this blue, this red is 15 pounds. Alright. Tama ba? 15 pounds, yes. And then this blue is 20 and this is 25, yung green. And this is 30 pounds. So, pwede na rin siya pang workout. So, the best thing is we have this grip. Alright. So, you can do bicep curls, crossover. Right there. We have two grips. We have one door anchor. Lalagay ito sa pinto kung wala kayong mapagsabitan. And this is yung ankle strap. Lalagay sa paa. By the way, meron pala siyang workout na papel. Gagayahin nyo, but gagayahin ko lang yung mga routine ko sa gym, yung normal routine ko sa gym, like pag nagbe-bench press or pagka nag-cable fly, mga normal. Pag na-experience ka naman sa gym, pwede mong i-replicate yung workout mo dito kung anong gusto mong i-target. Ang first exercise natin is cable fly, and nilagay ko siya dito. Okay lang naman, sa salamin siya nakapatong. Ayan o. May space sa salamin dito and makapal naman siya, parang ganun siya kakapal. And ito soft naman siya. Soft rubbery foam, tapos may ganyan, may support. Hindi mamatalim yung salamin, so hindi naman siya masisira. So ayan, binanyan ko lang siya. Ayan. Diba? Tingnan natin kung ano-anong klaseng workout ang mga magagawa natin. Layo tayo ng konti. Straight back, and then ayan. Kung gusto nyo medyo bumigat, lumayo kayo ng konti pa. Okay. So, feel na natin yung tension, pero for me, medyo magaan. Dagdagan pa natin siya ng another 25 pounds. Okay. So, ilang pounds na yon? So, another 25 pounds ba sabi ko? So, another 12 kg. 20 kg plus 12 kg, so mga 32 kg na magiging weight nito. Approximately, kasi hindi ako magaling sa math. Pero ang 1 kg is equal to 2.2 pounds. So, tingnan natin kung may pitik. Gumagaan. So, ang one strategy dito, kunwari, gumagaan siya habang binababa nyo, pwede kayong umusad para ma-maintain nyo yung weight nyo. Di ba normally pag ganyan mo, mabigat, magaan na. So, ginagawa ko is, mabigat, pagka bababa ako, gagawin ako ng konti. Pinupush ko yung I'm pushing my body or my chest. So this one is, ayan, malayo heavy. Kapag bababa ko, push ng konti, dahan-dahan. Okay. 4, 5, 6, 7,
9, 10, 11, 12. So, napakaganda niya for isolation. Try natin naman yung lower, yung upper chest naman tayo. Kasi ito parang middle chest eh. So, upper chest. Tingnan natin kung kaya. 1, 2, 7, 8, 9, 10. Wow! Shit! Pwede, pwede! Now, what we are going to do is we are going to try to use this using bicep curls. Paborito ng lahat. I have the 20, this is 25 and 30 pounds. So, magaan lang kasi isolation. Alright. So, what you are going to do is, kailangan tapakan nyo to. So, tatapakan nyo to. Make sure tatapakan nyo ng solid to be safe. Alright? Safety first. Ayaw nyo pipiti ko sa mukha nyo na ganyan. You don't want that. Napakasakit nun for sure. Para ka nilati ko sa mukha. Kailangan mag-konting diet at saka mag-workout ulit. Kasi tingnan nyo. Laki, di ba? Ayan. Ayan na normal. So, pag gusto ko ma-motivate sa workout, ginagawa ko, sinusuot ko yung masisikip kong damit pang gym. Para pag nakita ko, mukha na akong bundat, namomotivate ako. Aside dun sa motivation mo na gusto mong maging healthy. Alright? One more favorite workout ng iba natin, dyan, of course, gusto natin magka-abs. Kakapakita ko lang ng chan ko kanina, sobrang laki. So, ihang nyo yung resistance band nyo and hawakan nyo siya dito, like that, here. Okay. Tapos ganyan. And crunch. Ayan. So normally I'm doing this cable crossover machine since ito yung alternative natin na pwedeng gawin dito kapag resistance band na dami lamok. Pull. Pull sa face. Pull sa face. So para yun sa shoulder tsaka sa back din natin. Ganon. Ganon. Para walang gano'ng weight ha. So hawakan nyo dito sa ilalim. Tapos, ganon lang. Alright? Or, pagka ganyan naman, kapag shoulder, pwede rin na pag ganon. Masyadong, na yan. Ganyan. Shoulder. Gawin nyo lang yung program nyo sa gym. Kung wala kayong program, normally ang ginagawa ko lang is 5 sets.
up to 8 to 12 reps since magaan lang naman. So yun yung ginagawa since isolation workout lang ginagawa natin. So ngayon ang gagawin ko naman is reverse fly, yes, reverse fly if I'm not mistaken. So nasa back na tayo, no? Pwede din tayo mag pull. Okay? So, damahin nyo yung back nyo. Damahin nyo yung back nyo para madama nyo yung contraction ng muscle. Ano yan? When doing isolation, for me, again, disclaimer, I'm not a personal trainer, but I have an experience in working out. So, when doing an isolation, mas maganda yung hindi kailangan sobrang bigat kasi ni-isolate mo nga siya eh. Parang yung bicep natin, na-isolate natin marami hanggang hindi na natin kaya. Yun yung nag-help dun sa muscle para mag-build at mag-grow. So, yun. Kung di pa rin enough sa'yo yan, pwede ka mag-push up at lagyan mo ng resistance band para mas intense yung push up mo kung walang weights, di ba? So, ganito ang gagawin natin. Alright, that is how you use this resistance band. And I think helpful to kapag ka ngayong, especially ngayong lockdown, bawal pa mag-gym, and I don't think they will open the gym kahit na after ng GCQ. Dito sa Singapore, extended kami hanggang June 1st. So, wala talagang gym hanggang June 1st. And I think you already see the gist of how to use this resistance band, and I hope makatulong to sa inyo. Ito yung mga affordable na fitness accessories na hindi mo kailangan mag-spend ng thousands of dollars para lang mag-workout sa bahay ngayong ECQ or GCQ. And we have this in the Philippines in our gym. So if you want, you go to Bar Republic Fitness Gym. So sa Facebook page namin, then mag-message lang kayo doon. Automatically, ibibigay sa inyo yung price at saka yung mga items na binibenta namin doon. So hindi lang siya pang lalaki or pang babae, beginner or advanced. So lahat siya pwede. Maraming workout tsaka may instruction naman. So yun lang, and see you again to our next vlog. Peace!